Kain natin as promised, Vigan Empanada! Yeah! Sige, simulan na natin! Okay. Sa harapan ko ay mayroon tayong, of course, vegan na sausage. And then papaya. Longganisa. Longganisa. Papaya. Papaya. Dilaw na papaya. Yes. Sa Ilocos ay may dalawang klaseng empanada. May vegan empanada sa Ilocos Sur na mas manipis at crispier ang crust. At ang color ay mas mapusyaw. Pusyaw. Parang social. Meron ding lawag o batak empanada sa Ilocos Norte na thicker and crust kaya makunat kapag hindi na mainit. At darker and brighter ang color dahil nilagyan ng atswiti ang crust. Okay. So, andito na. Okay. So, lagyan natin ng sibuyas. Then, oil. Yes. O, dito naman ako. Sam, diyan ka. This one. Thank you. At para masarap ito, lalagyan natin mamaya-maya ng pampaganda. Ho! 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 Yes! Brandy! Brandy? Yes! Oh my God. Para i-level up natin ang ating empanada, kailangan may brandy. Para malasing Para tayo. malis yung ating yeah. Ah, para... Yeah. Sam, takot ka ba sa apoy? Wow! Look at that. It's like a circus. Yes. You can die, cook, you know? Yeah. Then you can smell the flavor. Parang pinatay mo yung langsa ng ating vegan na longganisa. Ah, yun po yung purpose ng brandy. Okay? Then of course, the salt. Whoop! Uy! Oh! Black pepper, yeah! Oh, black pepper, yeah! Okay. Green papaya. Ginadgad. Grated papaya. Ginad. So earlier, mayroon akong ginawa. Kasi kung hindi ko gagawin yan, hindi tayo magka-uwi ng alas 3 ng madaling araw. So earlier, mayroon ko dito. Ngayon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng dough. So of course, flour, the food colors, the flavor. Now, of course, water. Ganyan na po ang kanyang textures, right? Ito na po yung ano natin, di ba? Filling. Filling. Feelings. So, ang gagawin natin ay Kung may feelings. plastic. I will do it myself. May feelings. Yeah. Then a little bit of olive oil or any kind of oil or butter. Tapos ilagay natin ito. Okay? Then lalaparin. Okay? Nakapunta na po ako sa vegan, chef. Yes. Kumain din po ako ng empanada doon. Oo. Parang sa vegan. Sa bigan. Oo. Tapos pansin ko po, yung dough niya Yes. dun sa empanada, it's manipis. Manipis, yes. Tama po ba? Sobrang nipis. So, yun din yung gagawin nyo dito. Yun din gagawin natin. Manipis, di ba? Ngayon, lalagyan natin ng egg wash. So, Sam, Pa. lagyan natin dyan. Fabio and Ramon, Yes. lagyan natin. Ano po karami lalagay? Huwag namang sobra kasi mahirapan kang mag-fold. Ah. Chef, di ba po yung egg wash, nilalagay siya para pag pinold mo, Yes, parang kakapit. ganyan, Yes. kakapit. That's right. Pero nilagay niyo lahat, yung sa buong dough. Make it sure that I have to sell. 100% 100% sure. sure. Yes. Because, lagyan natin ng isang pirasong egg. Wow! Oh my God. Palakpakan. Exacto. Palakpakan. Mga kaibigan. Ang galing. Now Ang galing. we have to fold. Ah, plastic. Papang-fold. Uy, ang ganda. Oh.
Alright. Andiyan na. Dahan-dahan natin kunin. Okay. Yeah. Now, Sam, we have to place this one here. Slowly. Yes. Yes. What a nice! What a nice! Marami pa ang dumadayo para sa vegan para lang sa empanada na ito. Hindi mo raw pwedeng sabihin na nakarating ka na sa vegan kung hindi mo pa natitikman ang kanilang empanada. Tama. What a nice! What a Nice! Nagawa tayo ng garnish, Sabrina. Oh, but What a nice! What a nice! What there? We have tomato here. Okay, it's good. It's a flower. flower. Yes, ibubuka ulit. White orchids. Pwede, di ba? Okay, slime. Parang it's a bird. It's a swan. This one, yeah? It's a swan. Yeah. Galing. Yeah. Pinakamaganda yung sa'yo. Siyempre. Swan eh, no? Wow! Akin yan. Yeah. I have to please do. Oh, very nice. Oh my. What a nice one. Social bang empanada tuloy eh. I want to do this like that. Wow! This is the guy. Yeah. Then, lastly, is the, Parang magician si... Magician, oo. oh yeah? Parang siya putriwan. Marami. Really? Eto na. So. Yeah. Okay, Sam. Come on. Pick it up. Pick it ready. Sabay-sabay. Ping, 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 ping. Here it is. Vigan Empanada. Nadinadayo pa marami sa makasayang bayan ng Vigan, Ilocos. Natatakam na ba kayo? Kain na! What a nice! Hi, Sam. How you find your empanada? Mas masarap pa siya dun sa empanadang nakain ko sa vegan. Wow. Thank you, thank you. How about Fabio? Ikaw na! Wow. Ramon. Nakalimutan ko na pangalan ko, chef. Wow. Ramon Logro. Okay. Salamat.